Holy Spirit, fill the heart of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created. Then you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the heart of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolation. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Good evening. Thank you, brother, for the opening prayer. At Welcome sa atin ngayon nandito ngayon sa Zoom, good evening. At sa mga nanood ngayon sa Facebook. Okay, welcome sa ating Wednesday lecture, Faith Seeking Understanding, no? Catholic Catechism, and Knowing Our Faith. So ngayong gabi, i-mute ko muna kayong lahat, ha? Okay. Ngayong gabi ang ating topic na tatalakayin ay posture in praying. At kung meron pa tayong konting time na natitira, kasi medyo maikli lang itong topic na ito, patuloy tayo sa ano ibig sabihin ng novena. So lahat ng ano na ito, ng topic natin ay galing sa book ni Dr. Scott Hahn, no? Dr. Scott Hahn. Ang title ng book ay Signs of Life. Okay, so dito tayo sa topic ng posture in praying. Si Monsignor George Kelly, kaibigan to ni Dr. Scott Hahn. Naalala niya nung ang nanay niya ni Monsignor, matanda na, kailangan niyang operahan sa tuhod kasi marami ng arthritis, ganon, kailangan ng operahan. Yung habang nag-i-explain ng doktor na yung tungkol sa operasyon, kung anong ma-expect niya, no? Kung anong mangyayari sa operasyon. Ang sabi niya, before anything else, doktor, ang sabihin ko lang sa iyo ang pinakarason kung bakit ko ipapaayos yung tuhod ko. Isa lang rason. Ayusin mo ang tuhod ko para maka-genuflect ako habang nandyan ako sa simbahan sa harap ng tabernacle. So, ganun. Yun lang ganun ang mentality ng nanay niya. No? So, gusto niyang maging maayos ang kanyang tuhod for the sake of worshiping God. Sarap gayahin. Sarap ng mentality niya. Diyan na nakita kung gaano ka-importante ang posture, no, natin sa pagsamba kay Lord. Of course, God understands kung hindi na talaga natin kaya, pero ito ay nagpapakita na nasa puso niya talaga, hindi niya tinitake for granted kung ang importansya ng ating posture. So, bakit kailangan natin ng iba't ibang posture ng ating sa pag-pray, sa pagdasal, sa pagsamba? No? Hindi ba pwedeng puro nakaupo na lang? Or nakahiga? Or ano kasi? What is important, ika nga, ay what is in our hearts. No? Ang sabi ng iba, hindi daw kailangan kung ano ang posisyon ng katawan natin. Ang importante kung ano sa puso. Pero may konting katotohanan dyan kasi importante ang nasa puso. Pero ang totoo ay dapat kung ano nasa puso natin lalabas sa ating katawan. Na? I-explain natin kung bakit. So ito ang unang explanation. We are composed of body and soul, katawan at kaluluwa. So, lahat ng bahagi ng ating katawan ay isang pagpapakita, no? Isang instrumento kung ano ang gusto, anong iniisip ng ating kaluluwa. Okay? Kagaya ng ating pag-express ng ating affection sa ating minamahal, sa ating asawa, sa ating anak.
Hindi tayo nakokontento na sasabihin lang natin sa ating anak, "Anak, I love you." Na ano natin, 'di ba? Niyayakap natin, hinahalikan natin ang ating anak. Kasi para sa atin, kulang, manabibitin tayo pag sinabi lang natin, "Okay, diyan ka lang, I love you." Yun lang, 'di ba? Yung baby natin kinukurot, pinipisil-pisil to show our affection na we love someone. Kasi ang ating feelings, pinaano natin, in-express natin sa ating galaw. Okay? Kasi body and soul, yung ating body ay at soul, sobra siyang united. Hindi ang pagsasama ng katawan at saka kaluluwa natin hindi kagaya ng isang tao na nasa sa loob ng bahay. So ang tao, pag andun siya sa kusina, wala siya sa sala. Di ba? So naglalakad, may tao sa loob ng bahay, pero pwedeng iba't ibang sulok andun siya. Hindi kagaya ganon ang katawan at saka kaluluwa. Ang kaluluwa, lahat ng sulok ng katawan andun siya. Every fiber of the being, united ang ating. Hindi siya parang sumasakay lang sa kotse. Lahat ng cells, organs, andun siya, ang soul natin, nakadikit. Okay? So kung ano ang iniisip ng katawan ng ating puso't isipan, naka-express siya sa ating katawan. Okay? So the soul expresses itself in our prayer. No? Kahit private prayer man siya, liturgical man, ibig sabihin ng liturgical is public prayer like the Holy Mass. Okay? Na-express siya sa ating posture, sa ating kilos, galaw. Okay? Kung paano tayo nakaupo sa simbahan, kung naka-slouch, yung parang nasa sala lang, na parang nakaupo sa supak, maganon pa yung kamay, ganon, no? Sa gilid, sa bench. Tapos naka-D4 pa, kung pwede pa lang, parang ang iba halos nang hihiga, di ba? Yan ang tawag na lex orandi, lex credende. Hello, Brad Danilo, good evening. So, lex orandi, lex credende, ang ibig sabihin niya sa Latin, the law of prayer is the law of belief. So, how we pray is how we believe. Di ba? Kung paano ka magdasal, ganun din ang iyong paniniwala. So, kung hindi ka marunong magrespeto sa tabernacle, hindi ka nagluluhod, hindi ka nag-genuflect, hindi ka nagbibigay ng prayer mo kung kahit ano na lang ng posisyon ng katawan mo, ito kung paano ka magdasal, nagpapahiwatig ng iyong paniniwala. No. So kung hindi mo talaga binigyan ng malalim na reflection kung ano ang ibig sabihin o kahulugan ng Blessed Sacrament, so susunod din ang iyong the way ikaw mag-pray. Di ba? Hindi mo talaga pahahalagahan kung ano andyan, hindi ka mag-genuflect. Pero kung naiintindihan mo, ang ating hari ng hari, the King of Kings and the Lord of Lords, is there in the tabernacle, hindi ka papayag na kadadaan mo sa gitna ng simbahan, hindi ka mag-genuflect. No? Pero kung daan-daan ka lang, left to right, parang wala lang, ingingay mo simbahan, ibig sabihin, showbiz lang yung sinasabi mo na alam mo na si Jesus ay nandyan. Pero sa totoo lang, hindi talaga ng malalim ang iyong paniniwala na si Kristo ay andyan sa harap mo. Di ba? Lex orandi, lex credende. The way you pray is the way you believe.
So for example, inimbitahan ka sa Malacanang. O wag na sabihin nating Malacanang. O example, biglang may magsasabi sa'yo, uy, nabunot ka. Nabunot ka sa raffle. A-attend ka doon sa England. No? Sa mga dignitaries, bibigyan ka ng tuxedo o Amerikano. A-attend kayo puro mga milyonaryo ang iyong mga kasama doon sa dinner. So pag andun ka sa dinner, kasama mo yung mga head of states sa Buckingham Palace doon sa Europe, kung mag-uupo ka, sa tingin mo, mag-i-slouch ka? O yung parang, di ba, siguro, stud erect ka, ganun ka. All eyes doon sa royal queen at sa king, di ba? Kasi mahihiya ka na ikaw yung representative ng Pilipinas. For example, doon ka sa United Nations o sa ano. So, siguro, pakitang gilas ka, di ba? Ang upo mo, ayos na ayos, di ba? Pero, pag nasa simbahan tayo, pag nagpe-pray tayo, ang ating kaharap ay hari sa lahat ng hari, ang Diyos. Pero, hindi natin binibigyan ng kaukulang importansya. Like for example, sa pag-interview sa trabaho, sa tingin mo, saan dito sa kanila ang may magandang attitude? No? Of course, no? Hindi naman 100% parate na makikita sa posture, pero ikaw, mas gaganahan ka sa taong nakatuwid magupo, di ba? Kumpara sa, nagpapakita kasi ng respect. No? So, our bodies communicate kung anong ating pinaniniwalaan. Itong taong to nasa kanan, matuwid ang kanyang pagupo dahil nire-respeto niya ang tao na sa harap niya. Pero kung hindi mo nire-respeto, ito yung mga ginagawa doon sa kaliwa. Di ba? Kahit sabihin pa nating showbiz lang. Pero mas mawiwili ka sa taong nagpapakita ng respect. Our bodies communicate respect. So sa Bible, makikita natin maraming example, different position, standing, kneeling, bowing, prostration. No? So ano yung prostration? Hindi yan prostate gland, ha? Prostration, i-explain natin kung ano ibig sabihin yan. So, ginagamit yan sa iba-ibang panahon, iba't ibang mga okasyon. Punta tayo sa prostration. Prostration, yung nakadapa, ang buong katawan, nakadapa, naka-outstretch ang kamay, at saka yung mukha na sa sahig. Okay. Ito ay ginagamit sa simbahan usually sa dalawang okasyon. Usually sa ordination at pag-open ng Good Friday. Makita niyo yung pare nakadapa. Sa ordination or sa mga madre rin, pare at saka mga vow ng mga madre. So, sa ordination or sa installation, ito ay pagpapakita, no? Pagpapakita ng surrender or pagpapahiwatig ng iyong tinatanggap mo ang iyong kakulangan, no? Na ikaw ay hindi karapat-dapat kahit walang taong makapagsabi na ikaw ay karapat-dapat sa posisyon na tinatawag ng Diyos sa iyo. So ito ay pagpapakita ng pagpapakumbaba, no? So tinatawag ka ng Diyos sa isang ministry. So sa pagpapakita ng pagpapakumbaba, pinapakita mo sa Diyos na ikaw ay hindi karapat-dapat. Ibig sabihin, marami kang pagkukulang, pero ito ay pagpapakita ng pagpapasalamat sa Diyos na kahit ikaw ay hindi karapat-dapat at
may mga pagkukulang, no? Dahil napakataas ng pagtawag niya sa iyo, napakataas ng responsibilidad na gagampanin mo. So ito ay pagpapakita ng surrender. So, sa opening ng Good Friday, ang pare ay dadapa din, no? Ito ay pagpapakita na representante siya ng simbahan na tayo ay in a shock. Meaning, tayo ay kung sa Bisaya pa kabahin. So tayo ay part, no? Responsible sa kamatayan ng ating Panginoon. Isa tayo, naging bahagi tayo, naging responsable tayo kung bakit namatay si Kristo dahil sa ating kasalanan. No? Yan ang meaning ng prostration. So kahit sa private prayer natin, kahit hindi sa simbahan, doon sa ating bahay, pwede natin gawin to kung gusto natin. Ito ay expression of helplessness na wala tayong patutunguhan kundi ang Diyos lang. Ito ay ginagaya natin, no, si Jesus doon sa agony in the garden sa Gethsemane, Matthew chapter 26 verse 29. Self-emptying, fell on his face and prayed. No? Jesus fell on his face and prayed. So, total surrender kay Lord. Isa sa highest form of surrender. Okay, punta tayo sa pagluhod, kneeling. So, marami tayong makikita sa New Testament, Matthew, Luke, no? Na ito ay pagpapakita ng papakumbaba. Prayer posture of mothers, rulers, lepers, kahit si Jesus lumuhod. No? So Luke chapter 22 verse 41, no? And he was withdrawn from them about a stone cast and kneeled down. Kahit si Jesus lumuluhod. No? So ang tanong, in early morning prayer, pwede bang nakahiga? Pwede. Pero ang pinakamaganda, no? Kahit ako minsan, pag sobrang kantok-kantok, sasandal ako sa kama. Sasandal lang ako. Nagaya ko ng unan, so mag-pray. Pero kung kaya ko, punta sa prayer room, luluhod talaga. Pero kung hindi mo talaga kaya, mas mabuti din ng kahit anong posisyon, basta nag-pray. Pero dapat, na mag-graduate ka doon. No? Dapat mag-i-improve. Hindi yung forever ganun ka na lang. Parati ka na lang nakahiga. So, kung dahan-dahan, simula tayo sa pakonte-konte habang tumataas ang antas ng ating sacrifice. So, ginagaya lang naman natin ang ating Panginoon. Ang Panginoon natin, pag nag-pray, lumuluhod. No? Ginagaya natin. So, mas magaling pa ba tayo sa Panginoon? Di ba? So, wala ka naman tayo nababasa dyan na, na ang Diyos, si Jesus, nakahiga, nagdasal. Pero, kung, again, sasabihin ko ulit, kung hindi mo pa kayang lumuhod, as a start, pwede. Pero as we grow mature, mas magandang nakaluhod, no? Kneel down and prayed, saying, Father, if I'll be willing, remove this cup from me. No? Si St. Paul, sa Ephesians chapter 3, verse 14, I bow my knees before the Father. So makikita natin na ang mga Kristiyano, kahit si Jesus, lumuluhod. No? So ang pagluhod, it is an expression of humility. No? Sa harap ng ating Panginoong Diyos, tayo ay nagpapakumbaba. Pagpapakita ng ating helplessness, humility.
During 300 AD, isang desert father, si Father Apollo, no? Sinabi niya, nung nakita niya yung demonyo, nagpakita sa kanya ang demonyo ay walang tuhod. Walang tuhod ang demonyo. Bakit? Kasi hindi niya kayang lumuhod sa Diyos. Walang tuhod ang demonyo. So mga taong hindi lumuluhod, ayaw lumuhod, no? Delikado, no? The devil has no knees, he cannot kneel. He cannot pray. He can only look down his nose in contempt. Being unwilling to bend the knee at the name of Jesus as the essence of evil. So, ang ayaw lumuhod in the name of Jesus is the essence of evil. Okay? Kaya, may nabasa akong libro dati, during consecration, sa Mass, the consecration, minsan mag-a-attend ka sa isang simbahan or minsan ang misa sa outside sa simbahan, iba sa mall or iba sa convention, may misa, di ba? Walang luhuran, walang foam. Kahit walang luhuran, kahit semento, during consecration, you should kneel down. Every knee shall bend at the name of Jesus during consecration. Failure to kneel down is a failure in faith. Yeah. The consecration is the highest point in the Mass. No? This is my body, this is my blood. That is Jesus. No? Ang iba, ayaw malumuhod dahil madudumihan yung Levi's nila. Baka ma-damage yung kanilang flawless na tuhod. Para sa ano yung tuhod mo? Para sa sarili mo o para sa Diyos na nagbigay sa iyo? Sino na ba nagbigay sa iyo ng pera sa pagbili ng Levi's? Ng yung mga bagong damit. Ayaw mong lumuhod kasi walang luhuran. So, no. Kahit walang luhuran, luluhod ka. No? At saka kadami ng mga Katoliko ngayon, padaan-daan lang sa simbahan, lilipat sa kabilang side, dinadaanan yung gitna, hindi nagde-genuflect. Bago papasok sa upuan, bago ka papasok, dapat nagde-genuflect ka. Hindi ka pwedeng pumasok lang diretso na hindi nagde-genuflect. No? Pinapakita mo ang iyong pag-acknowledge sa presence, the body, blood, soul, divinity, and the presence of Jesus in the tabernacle. Okay. So, ang ating paggawa ng iba't ibang posture during Mass ay ginagaya natin ang nangyayari sa langit. Kasi sa langit, your will be done on earth as it is in heaven. Diba? May misa rin sa langit, may heavenly banquet sa langit. Ginagaya natin kung ano nangyayari sa langit. Revelation chapter 4 verse 10. Si Jesus nga falls down before the one who sits on the throne and worship Him. No? So sila, no? We imitate the heavenly host. Sila lahat, no? Mga angels and saints falls down before the one who sits on the throne. That is Jesus. Okay? At sa pagluhod natin kay Jesus sa misa, no? Tinuturuan tayo na hindi lumuhod sa mga man-made idol. Ano yung mga man-made idol? Pera, karangyaan, katanyagan, kasikatan, no? Mga kung ano yung ginagawa nating idol. Ang idol ay kung ano man ang nilalagay natin na mga bagay o mga aktibidad in front of Jesus na mas binibigyan natin ng mas malaking pansin. Yan ang tinatawag na man-made idol. So, tinuturuan tayo sa pagluhod not to kneel down on man-made idols.
Pinaka number one na idol ay ang ating sarili. Mas binigay natin ang importansya ang ating sarili. Kaya nga, para i-counter ito, sinasabihan tayo ni Jesus, deny yourself. Kasi ang number one idol ay ang ating self. Oh, I want to be happy. Or I want to be happy apart from God. No? So kahit alam mong kasalanan, kasi gusto mong maging masaya, gusto mong experience ng mga ganito, kahit sinasaktan si Lord, gagawin mo dahil gusto mong mag-enjoy. Na? Kaya nga, ang number one na idol ay ating sarili. Tapos, kaya sinabi ni Jesus, deny yourself. No? So, etong ating pagluhod sa simbahan, pagluhod natin in front of the Lamb. No? Ito ay dapat hindi lang hanggang simbahan. Ito ay magpapatuloy sa buong araw at saka sa buong linggo. No? Ito yung spiritual attitude na tayo ay luluhod lamang sa Diyos at hindi sa kanino mang mga idol. 'Di ba? Sabi ng diablo, luluhod ka lang sa akin, kung luluhod ka sa akin, bibigay ko lahat ito. Bibigay ko lahat ng katanyagan, kasikatan, karangyaan. No? Kung sabi ni Jesus, you shall worship the Lord your God alone. No? Punta naman tayo sa standing. So, ang kneeling, worshiping God, we are resting in God in quietness. No? Sabi ni Father Guardini. Pero pag nakatayo tayo, a sign of vigilance and action. Yung pagbabantay at pagmamasid at handang magserbisyo. The readiness. No? Kagaya ng mga sundalo nakatayo on duty. No? Readiness. So, sa simbahan, lumuluhod tayo, tumatayo din tayo. No? So, napansin nyo, ang gospel, pag binabasa, tatayo tayo, proclamation of the gospel. So handa tayong sundin at tanggapin at gawin kung anong sinasabi sa Ebanghelyo. Okay? At kahit yung mga kinakasal, di ba? They are bound to be faithful. So, may responsibility. Nakatayo sila during sa kanilang vows. No? Nakatayo. Okay. Punta naman tayo sa pag-upo. Kung napansin nyo, during misa, okay, hindi lang tayo, ano ang pinakamatagal nating posisyon sa misa? Hindi luhod, hindi tayo, kundi upo. Yun ang pinakamatagal natin. Pero, ang upo ay hindi siya neutral position, no? Ito ay position na receptive, meaning nakikinig. Ginagamit natin siya during readings of the first readings, the Old Testament, no? Second reading, nakaupo tayo. So, ibig sabihin yan, nakikinig tayo. Hindi tayo nag-daydreaming o nakikipagtsikahan, no? We're listening, taking the Word of God. Kagaya ng ginawa ni Mary. So, si Mary, ang kapatid niya si Martha, nagtatrabaho, siya nakaupo lang. Pero, akala mo, si Mary ang mali, pero si Mary ang tama. At pinagsabihan pa ni Jesus si Martha na busy masyado sa pag-prepare ng snacks niya. Pero ang gusto ni Jesus ay makinig sa kanya. Nakaupong nakakinig sa kanya. No? Open-hearted, receptive na makikinig sa salita ng Diyos. Now, let's go to folded hands in prayer. Ito ay importante rin, no? When we pray in private, so it is a sign of, gaya ng isang knight o sundalo sa unang panahon,
pag naka-fold ang iyong hands in prayer, naka-fold ang hands nila, vulnerable sila. Pwede silang atakihin kasi hindi nila makukuha ang kanilang sandata kasi nakalock ang kanilang kamay. It's a sign na pinaubaya mo ang sarili mo sa Diyos, sa Hari. No? Pinaubaya mo lahat sa Diyos. It's a sign. So, pinapakita mo na wala kang kalaban-laban sa harap ng Diyos, wala kang may pagmamalaki, lahat. It's a sign of humility pa rin. No? He is the King of Kings. At saka yung hand pressed together, ganitong hands, ito isang sign na parang apoy na naka-point directed to heaven. No? Resemble a flame pointed towards heaven. It's also a sign of, so ginagawa ko, nilalak ko itong dalawa. Gaya sa ano. So ito yung position ko during prayer sa Our Father. No? So ito yung pinaka-ideal na posisyon ng mga tao during Our Father. So may letter ngayon sa CBCP na hindi naman tayo pinagbabawalan na mag-orange position. Pero ang pinakamaganda, yung mga pare lamang ang nagpo-posisyon ng orange sa Our Father. Pero lately, may letter sa CBCP na hindi kasalanan o hindi pinagbabawal ang orange position. Pero ang pinaka-ideal is ganito. No? Pero hindi ka nagko-commit ng kasalanan pag nag-orange position ka. Okay? So, yung katawan natin, gamitin natin yung katawan natin instead of doing immoral things. Gamitin natin tong katawan for worship. So, by the posture of our hands, knees, kung ano man, nagagamit natin sa pag-worship kay God. Sabi ni St. Paul, present your body, yung kamay natin, body rin ito, di ba? Present your body as a living sacrifice, holy, acceptable to God. No? Kaya, ang mga sundalo, no, meron silang napaka-stricto nila sa mga posture. Sobra silang stricto sa posture dahil alam nila na nagbibigay ito ng pagpapahiwatig ng moral. So kung mag-bad posture ang mga sundalo, lalo na sa pass and review, no? Ito yung nagbibigay ng low moral sa kanilang mga kasama, no? At it communicates disrespect, hindi nagsasalot, at saka during at ease, medyo tamad, nade-demerit ang iba, na ano pa, di ba? Na court martial pag hindi nagsasalute. So, ganun ka-importante sa ating mga tao ang respeto. Bakit hindi natin i-apply sa Diyos? So, yung bad posture is bad for the spine, no? Mapipinsala ang ating spinal column pag bad posture. Hindi lang 'yon, nagde-demoralize, naglolo ang moral ng mga sundalo. So yung posture natin, kung sabay-sabay tayong tumatayo, lumuluhod, umuupo, at dapat hindi yung kahit anong gusto mong gawin. Yung iba, sa simbahan nakikita tayo, habang lumuluhod, hindi lumuluhod ang iba. Nakaupo lang. Kahit tumatayo na, nakaupo pa ang iba. So, kung lahat-lahat tayo sabay-sabay, sa ganitong paraan, we pray together. We pray as integrated members of the church. No? So, prayer ay hindi lang, no? Sabi ni St. Pope John Paul II, prayer is not just a matter of mind. Hindi lang sa the mouth should pray, the eyes should pray, the hands should pray, the heart should pray, it's all about God has given us. Lahat ng binigay ni ang Diyos sa atin, gamitin natin sa pag-pray. No?
Gamitin natin lahat. Kagaya ng pagpapakita natin ng ating affection sa ating mga minamahal. No? Kasi nag-united ang ating katawan sa ating kaluluwa. Huwag nating hayaan na ang ating kaluluwa lang ang nagpe-pray, yung katawan hindi. Kaya nga, mayroong resurrection of the dead. During resurrection of the dead, di ba? Babangon yung mga katawan natin at magsasama ang katawan sa kaluluwa. So kahit andun na sa langit ang isang kaluluwa, babalik dito sa mundo at yung katawan niya dito sa lupa babangon at magsasama. Yung kaluluwa sa impyerno, babalik dito at babangon yung katawan niya dito sa lupa at magsasama. At sabay-sabay sila na itatapon sa impyerno, yung mga nasa impyerno. At katawan at kaluluwa, sabay, magsasama, pupunta sa langit. Bakit? Kasi kasama ang katawan sa paggawa ng masama. Or kasama ang katawan, hindi lang kaluluwa, sa paggawa ng mabuti. Kaya kasama ang katawan na paparusahan. Kasama ang katawan na bibigyan ng gantimpala. Both body and soul will receive its reward or damnation. Kaya, hindi lang ang prayer is a matter of mind. Kasama ang katawan sa pag-pray. Punta tayo sa novena. Meron pa tayong time. Novena. Okay, ano ba yung novena? Nagno-novena ba kayo? So, ang novena, isa sa mga popular, yung mga kabataan ngayon, parang hindi na nagno-novena, yung mga matatanda na lang parati, di ba? May mga nobinahan. So, among the most popular forms of devotion during modern times, no? Meron siyang biblical roots, ancient roots. Ano ba ibig sabihin ng novena? Galing sa Latin word na novem. Ang novem means 9. Kaya pag sinabi novena, siyam talaga yan, no? Automatic. Novem, 9. So, it involves 9 steps. Pwedeng, prayer, ulit-ulitin mo 9 times, pwede nang matawag na novena yan. Pwede rin, same prayer, ulitin mo for 9 days, novena pa rin yan. Pwedeng 9 weeks, ulit-ulitin mo ang prayer, no? Over 9 weeks, novena pa rin. Basta involves 9. So, saan ba nagsimula ang novena? Nagsimula yan sa pag-akyat ni Jesus sa langit, no? The Ascension. Inutusan niya, si Jesus actually ang nag-initiate ng novena, 9 days of prayer. So, nung hindi pa siya umakyat, pinagbilin niya sa kanyang mga apostoles, sabi niya sa Acts chapter 1 verse 4, no? Binalaanan niya na huwag kayong umalis sa Jerusalem. Manatili kayo sa Jerusalem. Hintayin niyo ako. So pag akyat ko, huwag kayong alis, no? Pag ascension, pag akyat ko, huwag kayong umalis. Hintayin niyo ako, no? Kasi hanggang dumating ang pinapangako ng Ama na gift para sa inyo. No? So, in a few days, you will be baptized with the Holy Spirit. No? So, yun ang Pentecost. Diba? So, yun ang kanilang hihintayin. Huwag dapat silang umalis sa Jerusalem. So, pag akyat na ni Jesus sa langit, sabi ng mga anghel, ba't pa kayo nakatingin doon? Si Jesus na inyong nakitang umakyat, babalik din sa parehong paraan, di ba? Sabi ng anghel. Tapos noon, pumunta na sila sa bahay sa Jerusalem.
When they entered the room, they went up, no, the upper room, the staying, all this with one accord, devoted themselves to prayer. Together, sinong kasama nila? Together with the women and Mary, the mother of Jesus. Kasama. So, siyam na araw yon. So, pag di ba 10 araw, nung umakyat si Jesus sa langit, 10 araw dumating ang Holy Spirit, Pentecost. Ibig sabihin, 9 na araw sila nagdasal. Sa paghihintay ng Holy Spirit. So, dito natin makita na si Mary kasama during the Pentecost. For 9 days, the disciples prayed. At saka sa pang 10 araw, dumating ang Holy Spirit. They received the Holy Spirit. So, yan ang pinakauna application ng novena dahil sa paghahantay sa Holy Spirit. So, ang early church, nung yung bago bata pa yung simbahan, pinapractice na rin ang pag-apply ng novena sa mga namatayan. 9 days para sa repose of loved ones. Sa mga namatayan, magpe-pray bago nila ilibing. Kahit sa early church, nag-o-offer ng prayer and masses, almsgiving. So, bakit 9? Bakit 9? Sa Jewish numerology, ang 10 is considered complete. 10 commandments. Complete. Bakit 9? May kulang. Ito ay napapahiwatig ng ating kakulangan. Ang ating kakulangan, ang ating imperfection, na tayo ay lumalapit sa Diyos sa ating pangangailangan dahil tayo ay may kakulangan, human neededness. Usually, we pray the novena, di ba? Dahil mayroon tayong special intention. Dahil kailangan natin ng tulong dahil sa ating kakulangan. Maraming novena. Maraming novena in circulation ngayon. Hindi mo kailangang ubusin lahat ng novena. Pwede kang pumili kung ano yung paborito mo. Okay? Huwag kang makonsensya na hindi mo na-pray itong mga novena. Pupili ka lang kung gusto mo. Our favorite prayer na in Bundles of 9. Pero ang recommendation ng simbahan, pag nang-novena tayo sa ating private devotion, mas maganda i-pattern natin sa kapistahan ng nagbabase sa kalendar ng simbahan. Di ba? Mayroon tayong church calendar. Next week, Ash Wednesday na. Tapos Lent. Di ba? Pagkatapos ng Lent, ng Paschal Triduum. Tapos, Easter. Di ba? Tapos, Ordinary Day. May season. Kagaya ng season ng panahon, may season. Ganun din. Itong calendar natin, pinapattern natin sa buhay ni Kristo yung mga kapistahan. Di ba? Pentecost, Christ the King, tapos din sa buhay din ni Mama Mary. So, ang calendar ng simbahan, meron tayong Roman calendar, para siyang catechism. Na tinuturuan tayo na i-celebrate itong mga bagay para sa spiritual growth natin. So, ang novena, most popular novena ng mga pope ay nakadisenyo doon nakapalibot sa mga major feast. Mga major feast natin? Christmas, Epiphany, Annunciation, Presentation, Easter Sunday, Ascension, etc., etc. Yung sa mga major feast at solemnity ng simbahan, may mga novena. So, si Pope Leo XIII, diniklara niya na lahat ng simbahan, Catholic parish, dapat merong yearly
or annual novena to the Holy Spirit. Kasi gusto niyang gayahin natin ang nangyari sa Pentecost. Okay? So, novena to the Holy Spirit. Kasi yun naman talaga ang pinaka-purpose, ang pinaka-ugatan ng novena, ang paghahantay sa Holy Spirit. So, the first apostolic novena to the Holy Spirit is the model of what the church does each year. So, ang pinipray sa novena is Veni Creator Spiritus. Come Holy Spirit. So, ito. Come Holy Spirit, Creator blessed, and in our souls take up thy rest. Come with thy grace and heavenly aid to fill the hearts thou hast made. O Comforter, to thee we cry. O heavenly gift of the Most High. O fount of life, on fire of love, and sweet anointing from above. Thou in thy sevenfold gifts are known. Thou finger of God hast we own. Thou promise of the Father, thou who dost the tongue with power imbue, kindle our sense from above, and make our hearts overflow with love, with patience firm and virtue high, the weakness of our flesh supply. Far from us drive the foe we dread, and grant us thy peace instead. So shall we not, with thee for guide, turn from the path of our life aside. O may the grace of us on us bestow, the Father and the Son to know, and thee through endless times confessed, of both the eternal Spirit blessed. Now to the Father and the Son, who rose from death, to be glory given, with thou, O Holy Comforter, henceforth by all in the earth, heaven. Amen. So, kung walang sa inyo, simbahan nyo, pwede mong gawin itong novena before the Pentecost, 9 days before the Pentecost. Now, meron ding ang recent popes, meron silang special na favorite nila na novena ngayon is Christmas novena. 9 days of prayers. Dito sa Pilipinas, mas matindi kasi 9 mornings, no? Pero Universal Church may Christmas novena. 9 days before pinapanganak si Jesus, merong novena, no? Nagre-represent ito sa 9 months sa sinapupunan ni Maria sa Jesus. No? So, itong napakasimple lang na words. Maranatha, come Lord Jesus. No? Sabi ni Pope Benedict XVI, kahit sabihin mo lang to once a day for 9 days, no? There is nothing to stop us from taking up this medieval observance this year with those simple words, Maranatha, come Lord Jesus. Recited once a day for 9 days before Christmas. No? Na very, very simple novena. Maranatha, come Lord Jesus. At may maganda rin na novena before sa December 8, Immaculate Conception. 9 days before December 8, no? Before the great feast of our Blessed Virgin, novena rin. No? So, ang novena, hindi rin kailangan na nakabase sa Roman calendar. Kahit mag-novena ka na hindi nakabase, pwede pa rin. Ang ini-encourage ng mga Santo Papa, nakabase sa Roman calendar. Pero kung hindi, labas siya sa Roman calendar sa panahon, pwede pa rin. No? Kasi kung may mga emergency, mga pangangailangan, mag-novena tayo, pwede. Kagaya ni Saint Pope John the 23rd during the Second Vatican Council, kahit hindi sa kapanahunan ng Pentecost, naghingi siya ng novena to the Holy Spirit na tulungan na magiging successful ang Vatican Council. Si Mother Teresa, Mother Teresa, sinasabihan niya ang kanyang mga sisters na kung may pangangailangan sila, no? Mayroon silang emergency, no? Ang tinatawag niya express novena. Ang express novena niya ay for 9 days sasabihin na yung memorer. Yung memorer for 9 days. Express novena 'yon, no? Pag they are in dire need, may mga matinding pangangailangan. So, ito yung memorer. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection,
implored your help or sought your intercession was left unaided. Inspired by this confidence, I fly unto you, O Virgin of Virgins, my Mother. To you do I come, before you I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, despise not my petitions, but in your mercy hear and answer me. Amen. So 9 days na sasabihin to, kahit anong araw, kahit anong buwan, pag may pangailangan sila. At sabi ni Mother Teresa, they have received many favors after matapos itong 9 days na Memorer. Ang tawag niya dito, Storm Novena, because it storms heaven. No? Express Novena or Storm Novena ang tawag ni Mother Teresa dito. Pero, importante, wag nating kaligtaan, during sa ating mga novena, ang fundamental principle ng prayer applies. Ano ibig sabihin? May mga prinsipyo ang prayer, fundamental prayer. Ang prayer ay, ano bang prayer? We raise our hearts and mind to God. Binibigyan natin sa Kanya ang ating mga kahilingan. Ha? Pero, wag niyo iisipin na ang nobina ay isang parang magic formula or mechanical na dahil binanggit mo ang mga words, ibibigay sa iyo ang gusto mo. Kagaya ng mga 9 mornings. Dahil makumpleto nila ang 9 mornings, akala nila lahat ng kanilang hihilingin o sasagutin sila ng kanilang boyfriend o makaka-girlfriend sila. Tapos, parang bulletproof ba? Na kahit anong gusto mo, dahil ang nobina ka, ibibigay sa iyo. Hindi ganon. Hindi ito loto o sweepstakes, no? Hindi ito mechanical. Hindi tayo nagpe-pray ng novena para ibahin ang kalooban ng Diyos. Hindi natin siya dinidiktahan para baguhin at pilitin ang isipan ng Diyos. Again, God does not change. God does not change. So isipin mo, bakit pa ako magno-novena? Bakit pa ako magpe-pray? No? Now, our duty, no? Ang ginagawa ng prayer actually is God's prayer ay ito yung paboritong paraan ng Diyos para baguhin ang ating mga isipan. So sa prayer, tayo ang nababago. So, for example, pag sa simula, we are so selfish, di ba? Lord, gusto kong ganito, ganito, ganito. Tapos, sa katagalan ng iyong pag-pray, sa katagalan ng iyong pray, nasasabi, hindi ko na pala kailangan yan, Lord. Ang importante, ang aking kaluluwa. Ngayon, naintindihan ko na ang iyong will. So, nagbabago. No? For example, ngayon, lately, nasanay kami dito sa lugar namin na walang traffic light. Tapos ngayon, may traffic light. Tapos sa isip-isip ko, hindi naman kailangan ng traffic light kasi napakaliit ng lugar. Tapos, hihinto ka, ilang minuto, wala namang sasakyan dumadaan. So, ang sayang ng oras. So, every time na dumadaan ako sa traffic light, parang naiirita talaga ako. Naiirita. Pero, because of prayer, nabago ang aking paningin. Instead na mainis ako, ito yung time na sinabi ni Lord, instead na mag-alburuto ka, gamitin mo yung time na maghihintay ka to pray. So ngayon, hindi na ako naiinis. Pag andun, I pray at napasalamat pa ako na ito yung time na extra time to pray. Di ba? So ngayon, prayer, binabago ang mind natin. So dati, pag nakakita ka ng ganon, nainis ka ngayon, hindi ka na naiinis. At nagiging masaya ka pa. Di ba? Prayer is God's favorite way of changing our minds. Kaya sinabi ni Saint Teresa of Little Flower, Saint Teresa of Lisieux, sabi niya, God gives me whatever I want. Ngiyabang, no? God gives me whatever I want. Binibigay ni Lord sa akin kahit anong gusto ko. Pero may dugtong pa, di ba? Dahil
kahit anong binibigay niya sa akin, ginugusto ko. Gusto ko na rin. So, for example, bigyan niya ako ng mainit na panahon, gusto ko yan. Bigyan niya ako ng ulan, gusto ko rin. So, ibig sabihin, kahit ano man, bigyan niya ako ng cancer, yes, gusto ko rin yan dahil bigay mo yan. Ibig sabihin, makabuti yan para sa akin, gusto ko yan. So, He gives me whatever I want. So, kuha niya. That is the product of prayer. So, hindi ibig sabihin na hindi epektibo yung prayer. So, kung ano yung gusto ni Lord, yun na lang talaga. No. May mga time na pag hindi tayo nag-pray, kahit gusto niya pang ibigay, hindi niya binibigay dahil hindi natin hinihingi. Pero meron talagang mga bagay na kahit hingiin natin, kahit mag-tantrums ka pa, hihiga ka pa sa sahig at magkisi-kisi, hindi talaga bibigay kung makita niyang makakasama sa atin. Pero may mga bagay na neutral si Lord, pwede niyang ibigay sa atin, pwedeng hindi, depende kung gaano tayo kasigasig mag-pray. No? Kasi hindi niya ibibigay ang bagay na hindi natin hinihingi. Okay. So, may mga iba dyan, mga theologians, mga malalalim ang alam sa ayaw ng mga novena. No? Dahil, para lang daw yun sa mga byuda, para sa mga matatanda, para sa mga kulang ng pag-iintindi. Yan, no? They look down. Pero, mali sila. No? Actually, simple faith often runs much deeper. Yung simple faith ng mga taong nagno-novena, nagpe-pray, no? Mas malalim pa yan kumpara sa ang lalim ng nalalaman sa Bible, sa theology, no? Pero hindi nagpe-pray. May narinig kayo mga chain letters, no? Chain letter, pag hindi nyo pinray ito, ma-aksidente kayo. Or may mga prayer na never fail novena. So, sigurado talaga, pag novena nyo kayo, magkakaanak kayo. Mga ganun. Mali po yan, mga kapatid. Ha? Mali po yan. Kasi parang ginagawa nating magic at dinidiktahan natin si Lord. At pag ang tao ay kulang sa katikisim, magkakaroon siya ng crisis of faith pag hindi niya natanggap ang anong hinihingi niya. Kaya iba lumalabas. Tumitigil na sa pagsimba, tumitigil na sa pag-pray, tumitigil na sa pagiging katoliko, nagiging atheist yung iba dahil maling pag-intindi. Dahil ng novena naman, no? Tapos, nag-pray naman, ganito. Andyan pa rin ang cancer, wala pa rin. So, wala palang kwenta to. So, dapat maintindihan natin ang principles and fundamentals of prayer. No? Na, when you pray about spiritual things, sure, ibibigay ni Lord. 100% ibibigay ni Lord if you pray very hard, spiritual things. Pero when you pray about physical things, material things, healing, dapat dugtungan nyo sa dulo ng your will be done. Kung ito ay base sa iyong plano, sa iyong kalooban. When you pray about material things, physical healing, anything about worldly things, no? Dapat may dugtong sa dulo kung ito ay iyong kalooban, part ng iyong plan. Pero pag spiritual things yung hinihingi mo, spiritual things like that I will become itong 12 fruits of the Holy Spirit, love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, generosity, goodness, faithfulness, modesty, chastity, self-control, prudence, justice, wisdom, understanding, knowledge, counsel. Yung mga virtues, hindi mo na kailangang lagyan ng your will be done kasi parating will ni Lord na magkaroon tayo ng virtue. Okay? So, yung iba, nagno-novena, they want to manipulate God. Pero hindi yan tama, no?
Mamimislead yung iba, kaya iba nawawala ng pananampalataya. Again, God hears every prayer. Lahat ng prayer natin, naririnig ng Diyos. At He answers. He always answer. But sometimes, ang answer niya, no. Sometimes, ang answer niya, yes. Sometimes, ang answer niya, wait. Di ba? Pero ang answer parati ni Lord sa mga those who love God ay kung ano ang nakakabuti sa atin. Kagaya ng nanay, yung baby na walang malay, 1-year-old, kunin niya ayaw niya ibigay ang kutsilyo na paglaruan. Pero sa mga batang walang malay, hindi nila maintindihan bakit kukunin yung kutsilyo. Hindi nila alam na ito ay delikado, di ba? So, alam niya kung ano nakakabuti sa atin, so hindi niya ibibigay. So, dahil may mga bagay na hindi niya ibibigay sa atin, hindi na ba tayo magno-novena? Novena pa rin. No? The number one purpose of novena, spiritual. No? So, God bless us all. Okay. So, thank you sa pagtiyaga niyo dito. Andito ngayon, nanatili, Sis Del, Sis Sarah, Brother Ramel, Brother Navin, Sis May, hello, Brother Juvic, Sis Eliben, Brother Harry, Sis Dalia, Sis Monet, good evening, Brother Jennifer, Brother Danilo, Sis Annalisa, hello. Oh, yun. Yun na. So, extra points kayo sa kay Lord. Nagtiyaga kayo dito ngayon. Brother Danilo. Apa. Ikaw closing prayer, Brother Danilo. Sige po. Sige. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, amen. Amin. Sumasalangit ka. Pinangkarian mo. Po kami ngayon. Araw. Huwag mo kaming ipaitulog sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. Nagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makakanan ngayon at luwat sama sa Espiritu Santo na para na sa una ngayon at pagkakailanman at sa walang hanggan. Amen. Amen. Anak ng Diyos. Salamat po. Thank you, Brother Danilo, for the closing prayer. Brothers and sisters, thank you. Thank you, Dog. Thank you. God bless. God bless. Thank you. See you next week. God bless. Thank you din, Doc. Thank you. Good afternoon. Thank you.